Hello po guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Enric. So meron po tayong bagong recipe po ngayon guys. Magluluto tayo ng carbonara. Yung typical natin na Pinoy carbonara po. So papakita ko sa inyo yung mga ingredients natin. Uunahin natin yung mga nasa lata po. Okay? So una-una, we have a 200 grams po ng mushroom. Yan. Tsaka mayroon tayong cream of corn. Yan, may ibang style po to. Cream style corn po to. Mayroon din po cream of corn. Yun. 410 grams po yan. Okay. Tsaka of course, yung evaporada po natin. 370 ml. Okay. Or 380 grams po yan. Okay. At saka mayroon tayong dalawang condensed milk. Yan, 390 grams. Yan. Okay. So kayo na bahala kung ano ang gusto niyong brand. So ito yung mga ginamit ko. Okay, 290 grams po yan. At saka mayroon tayong dalawang piraso na all-purpose cream. Yan, 250 ml po. Yan. Okay. So dito tayo sa basic na natin, no. Ito, of course, meron tayong garlic, meron tayong onion, tsaka meron tayong oil. Okay? So gagamitin natin yan, yung oil, pag-isa, at saka yung natin, lalagay natin, magbo-boil tayo ng water mamaya. At saka of course, meron tayong asin. Meron din tayong grated cheese, at saka meron tayong Slayer sweet ham po. Yan, at saka meron tayong ground pork. Yan. Kung gusto nyo ng ground beef, pwede po. Depende po sa gusto nyo ihalo. And of course, yung pinakabida natin, yung pasta. 1 kilo po yan. So, yan po ang mga natin, ingredients, mga simpleng lang po sa carbonara natin. Ang una natin na proseso, magpapakulo tayo ng tubig, at saka papalambutin natin tong pasta natin. Okay? Papakita ko sa inyo guys. So, yan na po guys. Nagpapakulo tayo ng ng water, kalahati po yan medyo mababaw lang, hindi kalahati, para po pagpalambot ng pasta natin. So ngayon papatulog tayo ngayon kay wifey. Halika dito, mahal ko, tulungan mo ako. So yan, ako muna yung cameraman mo ngayon. Okay, so una proseso natin guys, lalagay tayo ng asin, of course, para ang purpose ng asin, para naman may lasa yung pasta natin. And of course, yung oil natin. Yan. Lagay tayo ng konting oil. Yung oil kasi, para didikit yung pasta. Okay? So, yan na. Lalagay na natin yung pasta natin. Tandahan. Yan. Thank you, my wife. Lagama ako ng wife ko kasi tinutulungan ako eh. Ako muna yung cameraman ko ngayon. Okay? Yan. So, yan guys. Antayin natin na lalambot yan. Ayan. Tandahan lang kasi maputol yan. Ayan. Okay. Mainit naman yan eh. Kung matigas na bigla mong anuhin. Okay. So yan guys. Papakita ko mamaya mga ilang minuto pag malambot na yan. Pero sana dapat hindi yung sobrang lambot kasi hindi maganda yung niya. Okay? Okay po. Tatakpan muna natin. So yan guys. Malambot na yung natin, yung pasta natin. So, yan yan. So, ganyan lang. Pero hindi yung sobrang lambot ha. Kasi hindi na masarap kainin kapag masyado siyang okay? So, yan lang guys. Ang susunod niyan, yung paggawa natin ng white sauce niya. So, yan yung bibida, yung carbonara natin. Okay? So, stay tuned. Yan guys. Dito na tayo ngayon sa proseso na paggawa ng white sauce. Okay? So yan, nagpainit tayo ng kunting mantika at saka susunod na natin yung garlic natin. Yan. Okay. Yung pinong-pino na garlic natin. Saka yung onion natin, sunod na natin. Yan. Okay. Huwag lang yung masyadong golden brown, yung katamtaman lang. Okay? So, next natin yung, of course, yung ground pork. Ayan.
Ayan. Antayin lang natin na ano yung ground pork natin. So, tatakpan muna natin saglit guys para naman ano yung ano niya, yung katas. Mawala yung medyo langsa ng ano natin, pork. Okay? Yan. Okay. Yan guys. Lumabas na yung ano ng juice na ano natin, ground pork. Lalagay tayo ng ano, yung sweet ham natin, okay? Slayer sweet ham po yan. Depende po sa anong gusto niyong brand. Yan. Tsaka lalagay tayo ng asin guys. Yan. Pagpatimpla lang. Okay. Yan. Ayan guys, hayaan muna natin na maluto yung ano natin ng mga ilang minuto, saka susunod natin yung mga ibang sangkap. Ayan guys, medyo luto na po yung ano natin, yung ham natin at saka yung ground pork. Susunod na natin yung mushroom natin, okay? Yan, yung mushroom natin. Yan lang. Saka yung iba pang ano natin. Yan, dapat wala may iwan doon sa ano. Lata. Okay, yung corn style natin, cream corn style, okay? Yan, dali lang, medyo sticky eh. Yan. So may ibang style din na ano, yung cream of corn, pwede din yun. Pwede kayong mag-add kung anong gusto nyo i-add. Ayan. Yung condense natin, okay? Mamaya, siguro din natin yung ubusin lahat ng ano, yung cream natin at saka yung condense. Kasi a-add tayo mamaya, baka sobrang tamis. Yan. Hinahan natin yung gas. Para hindi masunog. Okay? Halo muna, halo. Add tayo ng cream. Okay. Okay. Okay, yan. Dalawa. Halo lang tayo, halo. At saka yung ibap natin, of course. Yan. Wow! Medyo may naiwan sa ano. Yan natin yan kukulo. Kulo niyan, of course, lalagay na natin yung pasta. Okay? Lalagay tayo ng kunting cheese. Yan. Para naman may lasa talaga yung ano. Magmi-mix yan sa sauce natin. Kayong iba, kung naiwan, yan, lalagay natin toppings mamaya. Ayan. So, tayo lang natin na kumulo yan guys, saka natin ilalagay yung pasta natin. Yan guys, kumukulo na yung white sauce natin. So, siyempre, lalagay na natin yung pasta. Yan guys, kasi kumulo-kulo na yung ano, nilagay na natin yung pasta. Yan, so ang gagawin natin, halo lang ng halo. So, dadagdag tayo ng konting ano guys, ng condense. Yan. Okay. So, yan, pagtikim natin, medyo kulang, pwede din. Okay, yan lang, ganyan. Ganyan lang. Okay. Saucy at saka malapot-lapot.
ng carbonara natin. So gusto kayo mag-add ng cream, pwede. Yan guys, luto na yung carbonara natin, okay? Simpleng carbonara lang yan. So pwede nyo i-upgrade. So lalagay na natin sa ano guys, lalagyan ng carbonara natin. Carbonara. Para naman akong nabulol eh. Carbonara. Simpleng carbonara lang po. Yan na po guys. Luto na po yung ano natin, simpleng carbonara. Yan na po. Sana po nagustuhan nyo yung bagong recipe natin. At sana po patuloy po kayo magsusuporta sa Simpleng Luto ni English Channel. At para po sa mga bago lang, sana po subscribe po kayo. At don't forget to press the notification bell po. Thank you po. God bless. God bless.